Ilang Pangasinense ang nakilahok sa Tara Takbo Na 2015 One for a Cause ng Civil Service Commission sa Bautista, Pangasinan. Nakaugalian mo na ito taon-taon bilang pagdiriwang ng Civil Service Month. Maliban sa benepisyong pangkalusugan, nakalaan din umano ang makakalap na pondo sa pagpapatayo ng gusali ng civil service sa Urdaneta City. Makakatulong tayo sa programa ng ating civil service na kung saan makakapagpatayo ng gusali na mapapaganda ang serbisyo para sa ating mga kababayan. So parang social commitment ng ating mga lingkod bayan para sa mas maganda at mapabilis na serbisyo. Ito ang ginagawa natin towards the realization na gusto natin maging excellent ang serbisyo natin. Pag-excellent sa ating natin, ang excellence ko ay sa destination, ay sa pagtulungan na excellence, the best for excellence is the journey. Pinangunahan ni Governor Amado Espino Jr. ang pakikiisa ng provincial government sa naturang fun run. Sa temang kayang-kaya mo lingkod bayani, binigyang diin ng gobyerno ang kahalagahan ng pagbibigay ng tapat na serbisyo. I always said that public service is much better than private corporations services. Nabilitas, mas matanting, mas maganda serbisyo ng serbisyo publiko kaysa serbisyo ng mga nasa privado. Pinakapanayan po natin yan doon po sa Kapitolyo sa ating mga hospital at sa lahat ng gawain po namin doon sa Kapitolyo. Nandito po tayo, ngayon umaga, magkakasama, para ipangako ulit sa ating mga pinagsisibihan na tayo kailangan nila our commitment to run for the cause. We enjoy at the same time we affirm. Nag-enjoy sa pagtakbo, mapabata man o matanda. Hindi lang manalo ang kanilang hangad kundi makatulong na rin sa advokasya ng aktibidad. Tumanggap naman ng medalya at papremyo ang mga nagwagi sa male and female 3K and 5K category. Ilan lamang sa mga mapalad na nanguna sa pagtakbo ay sa mag-anak na kung saan labis ang naging pasasalamat. Alam nyo, ang fun run na ito ay isang paraan upang magkatagpo-tagpo ang mga nagtatrabaho sa gobyerno. At isa pa, matutuklasan ang lakas ng mga nagtatrabaho sa gobyerno sa larangan ng pagtakbo. Sa fun run na to, nakakilala ng iba't ibang kapwa-guro kung saan nakikisalamuha tayo sa iba't ibang tao at dito rin ay ipapakita yung ibang talento o ibang side ng mga guro na hindi lang sa paralan pero kahit sa kalakasan. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at na-organize po ang palarong ito and napakaganda po ito para sa mga public servants na kagaya namin and nakakapagbigay po ito ng kalakasan sa aming mga katawan. Sa pagtatapos ng programa, bakas sa mukha ng mga delegado ang hindi masukat na kasiyahan at makabuluhang karanasan. Louis de la Vega, Pangasinan Watch.